have a blessed Sunday at patuloy pa rin tayo na maging masaya at patuloy pa rin tayong bumangon sa mga nagdaang bagyo. Ang JFS Petals and Services ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayon ay dadako kami sa Sangay, Tigaon, Camarines Sur upang sorpresahin naman ang ating lucky nanay for today na kanyang birthday din na sinurpresa ng kanyang mahal din sa buhay. Kung ngayon ay kahapon ay nakita natin ang mga packages na bongga, ngayon ay meron naman tayong packages na swak na ibibigay din natin sa ating nanay for today. Meron din tayo ditong money bouquet na worth 5,000 pesos. Meron din tayo ditong dalawang Greenwich pizza. Meron tayo ditong isang Ferrero Rocher. Meron din tayo ditong customized cake na may 2,000 pesos sa loob na mamaya susurpresahin din natin ating nanay. At meron din tayo ditong mga theme natin na yellow and peach and pink na may happy birthday mama. At syempre ang ating theme niya, ito nga meron din tayong sash na bagong pakulo ng JFS Petals and Services na may happy birthday. So maya-maya at abangan nyo at ibibigay natin to sa ating nanay for today. For our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel na makikita nyo sa aming screen. We don't just create but we captivate. I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadoress. Tara na't bumiyahe all the way from Sangay! Andito na kami sa Sangay upang sorpresahin natin ang ating lucky nanay for today. So tara at samahan niyo kami kung nasan siya. Oh yeah! Yan, so, bahay ni nanay dito sa Sangay. So guys, nasa along the highway tayo. So, medyo hassle. Ayan natin po. Tao po. Tao po. Ay, excuse po. Andito po ba si Nanay Milagros? Burutas? Ay, hello po. Hello. Nanay, ako po si Ate Angel from San Fernando. Bali po, may pinadala po kasing package siya sa amin. Pwede po ba kayong sumama? Ayan lang po dyan, ma'am, sa labas. Okay lang po kayo? Ay, okay lang po ba kayo? May nararamdaman po ba kayo, nanay? Okay lang po ba? Okay lang. Ay, medyo may si nanay, may lagnat. Okay. Pwede po bang meron ng payong si nanay? May payo lang. Si nanay ng payong. Kasi medyo delikado tayo. Sige, mag-ano tayo. Face mask. Charot. Halika dito, nanay. Sige po. Halika tayo. So, nanay, kamusta po kayo? Kailan pa po kayo nagkaroon ng lagnat? Kahapon pa lang. Hindi naman po kayo, nagpa-check up na po kayo, nanay. Sige po. So, ay, dito si nanay para highway kasi to. Sige, nanay. Ito pong regalo na to po, gusto po sana ibigay sa inyo ng inyong mga anak. Ngunit po, gusto ko rin po sana kayo na lang po ang magbukas. Mamaya nyo po malalaman kung kanino po ito galing, pero gusto ko buksan nyo po muna. Okay lang kayo, nanay? Okay lang? Sige, nanay, buksan nyo na po. Sige po. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace. Happy birthday po! So, ayun pong regalo pong yan ay galing po sa inyong daughter-in-law. At ito pong sash na to ay gusto ko pong isamin sa inyo. Pwede pong mangawakan natin tong payong na to. Wait lang. Ayan, nanay, meron tayong sash. Ayan. Suotin niyo, nanay. Suotin niyo yan. Yan, kayo ang beauty queen of the day na si Nanay Milagros. So, ayan, nanay, meron din po kayo ditong money bouquet na worth 5,000 pesos. Para po yan sa inyo. At syempre, nanay, bago po yan, meron din po akong gustong sabihing mensahe po para po sa inyo na ipinahatid po sa inyo ni Ma'am Josay. Hi, Ma! Happy birthday po!
Sana marami pa pong birthday ang dumating sa inyo. Manatiling malakas at malusog ka po, lagi at malayo sa anumang sakit. Maraming salamat po sa paggabay at pag-aalaga sa mag-ama ko, lalong-lalo na po kay VJ. Sana maugma ka po sa surprise ko at di ko man masasabi na personal, padabata ka po, and I love you. And ingat pirmi, love, Josay. Yan po ay, ito pong Greenwich Pizza at isang Ferrero Rocher. At may customized cake po. Pero hindi pa po dyan, nanay, nagtatapos ang sorpresa namin po para sa inyo. Happy birthday po ulit, nanay! So, here's our birthday girl for today na si Nanay Milagros Brutas all the way from Shanghai. So, papasok tayo sa loob dahil doon na lang natin ipapablong ang kanyang customized cake. Pero nanay, may gusto din po ba kayo pang sabihin? Mapapahibi na ko sa nindog ini. Makasukit. Paano po, nanay? Okay ka lang po? Okay lang? So again, everyone, Nanay Milagros all the way from Shanghai. Mag-hi ka naman po, nanay! Hi! Okay, everyone, so andito pa rin kami sa loob ng bahay ni Ma'am Milagros upang i-blow ang kanyang napaka-cute na customized cake. So, by the way, naka-video call pala si Ma'am Josay. Hello po, Ma'am! So, sana masayang-masaya siya sa inihatid nating sorpresa. So, nanay, ito pong customized cake na to ay para po sa inyo. Pero bago yan, kakantahan muna natin si nanay ng happy birthday! So, 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan, namatay yung kandila. Wait lang, ay namatay yung sinde. Ayan, nanay, wish mo na po, or kahit, huwag nyo na po sabihin, or sabihin nyo, and then blow your beautiful candle. Ayan, palakpakan naman natin si Nanay Milagros! Pero po, hindi pa po dyan nagtatapos, nanay. Gusto ko po, ito pong happy 62nd birthday na to. May sorpresa pa po dyan sa loob niyan. Pero ako na muna po hawak nito. Para po may buwelo. Gusto yung bumuelo muna, nanay. Ayan. Gusto ko, nanay, hilayin niyo po tong happy birthday na to. Kasi may sorpresa pa po dyan. Sige, nanay. Hilayin niyo po. Pataas. Pataas. Sige po. Wow! Sige, nanay. Hila pa po. Hila pa! Sige, nanay, tumayo na. Sige pa po. Ayan, sige, nanay. Wow! Magpapasko na po, di ba? Baka naman. Charot. Ayan. Wow, ang dami, ang dami. Wow. Ano naman? Ang dami. Bawasan po natin. Sige po, nanay. Sige po. Yan. Sige po, hila pa. Sige pa. Oops. Baka tumama. Ayan. Oops. Medyo marami ata to. Ilan kaya to? Wow! Palakpakan naman natin! Ayan, na po ka na, nanay. Ayan, so yan pong customized cake na yan, may laman din pong 2,000 pesos po na inihati din po sa inyo ni Ma'am Josay. Lahat po yan na regalo na Greenwich, Ferrero, cake, and ito pong 5,000 ng money bouquet. Sige, nanay, patong nyo na lang po dyan. Kasi sa inyo po tong money bouquet na to. Ayan. Ayan po. Yan lahat po ay hatid po sa inyo ni Ma'am Josay. At syempre po ng JFS Petals and Services team. So, nanay, ano naman pong gusto niyong sabihin? Kasi ito pong video na to, makikita din naman po to ni Ma'am Josay. Naka-video call si Ma'am. Hello po. Ano pong gusto niyong sabihin? Maraming salamat sa mga bigyan ng regalo sa akin. Hindi pinakala, may ganito wala. Salamat lang. Celine. Pinano mo naman ang surprise sa ako, ha. Ako ni Mati kaya dahil makapaghanda ng yan. Kaya ganito lang ako. Iyak lang ako. Maraming salamat, Nick, sa pagtanong sa akin. Yan lang po. Ayan. So, medyo nagiging emotional na si Mami. So, okay lang po yun, Mami. Gagaling po kayo agad. Pray lang po. Okay po? At sana muli po ulit kayong makabangon sa mga nagdaang bagyo. Kasi yung sangay nga po ay tinamaan din ng malakas na bagyo. Tama po ba? So, maraming salamat po, Mami, at napasaya din namin kayo kahit konti, na kahit masaya po kayo. Sobras, paano yung smile, Mami, ng saya? Pakita niyo yung smile. Wow! Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadors. Isa na namang nanay ang napangiti at nabigyan natin ng sorpresa. I am Ate Angel.
And this is Nanay Milagros, our lucky girl for today. And say bye-bye, Mommy! Bye! Magbabay ka, Mommy. Bye-bye!